may tinapos na rin akong hiking na inakyat. Yan yung bridge. Yan ang pinunta dito. Na grabe yung hingal ko. Sobra. Ang dami nangangagat. Ayun guys, ito yung pinunta namin dito. Itong abandoned bridge na yan. Ayan, nandun sila ngayon. Hindi niya kasi gaano kalalim. Yan pa yung tubig. Hindi niya kita. Tingnan siya kung gaano kalalim. Ayan si Romel. I think magiging successful na siya. Ayan guys. Ayan. Kaliwa. Ayan. Kaliwa ka, kaliwa. Kasi may baka matuso ka dito. So, yan. Hawa ka na dyan. Tapos hawakan mo yung dilaw pagdating mo dito o yung puno. Kuhanin mo yung pangtuso. The area was built 1949. And dito siya pasok. The other side. Yeah. Because of the weak area. So yan. Ito connect na to sa tunnel. Down to the bridge. Hey guys, nandito kami sa isang lugar na sobrang liblib and hiking. Going up here is crazy. So I'll show you around. Ano pa yung gagawa namin yan? Dito kami sa may Ladner Creek. Tarik niya. Ano? Ito daw kami dun sa may bridge. Hindi ko alam kung saan ba tayo. Still holding my breath. I'm soaking wet already. Tingnan yung suot ko. Ito yung place. Tingnan siya kung galing talas. Pasensya na. Wala akong tripod. I'm referring to do it. Pupuntahan namin yung tulay. Nakakatakot.
Okay. Ayan siya. Kung gano'ng kalalim. Yung hingal ko, grabe na. Ito na, Max. Ito, nag-erosion siya. Nahulog from there. Okay, unstable naman. Tapos may tanaw dito. May tunnel dito pero sarado. Eroded na siya. So we're gonna go. So, yan. Bago makakit, medyo madulas kaya may taling nilagay. So may wire din going there. Hawakan mo yan, boy. Tali sa gilid. It's either you go this side, the right side, or the left side. So, maybe I'm gonna try the left side one. It's more safe. Okay? Inana, binibidyo na kita. May tali siya. Aakitan mo doon. May nangangagat. Kati niya. Alam niyo guys, ito yung pinunta namin dito. Itong abandoned bridge. Ayan. Ayan, nandun sila ngayon. Ayan kung saan gaano kalalim. Ayan pa yung tubig. Hindi kita. So nandyan sila banda right now. And may tinapos na rin akong hiking na inakyat. Yan yung bridge. Yan ang pinunta dito. Na grabe yung hingal ko. Sobra. Ang dami nangangagat. Ayun. Kailangan na mapapayat para sa mga ganito. This is an abandoned na kasi hindi na siya madaanan. So yun, nasa tuktok ng somewhere else kasi tingnan mo yung likod ko. Yan, almost the same na rin siya. Good luck sa pagbaba. And yun, sana nag-enjoy din kayo sa aking adventure dito sa British Columbia. Ay nako, ito hingal na.
Ayun, maraming salamat. Nandito kami sa mga nandito kami sa may Ladner Creek or whatsoever. Ayan. Safe na dyan. Alright. Kahit na yung paano eh. Ako, bigyan niyo ako ng wire. Dito hindi ko na hindi na ako makaalis. Ako? Oo kuya, dito ka. Masafe dito. Oh, sige. Boy, kumapit ka na patalikod. Gusto nyo yan eh. Safe yan, huwag ka matakot. Alam ko ba matapang ka? Umawa ka lang sa wire, boy. O, kapit dito, baba. How is it? Nanginig tuhod. Nanginig tuhod mo. Ganda mo eh, no? Good job, good job. Kuya Romel, it's your turn. Pawis na ako, guys. Pawis na po ako. Pero worth it naman. So, si Kuya Romel naman po. Si Kuya, si Jason, okay na. Natakot ako pero mas takot ka. Ayun yung totoo. Natakot ako para sa'yo, hindi para sa akin. Hi, kay Tui. Kaya kuya, nakabidyo ka kuya. So guys, ito po si Kuya Romel Edullantes. So, he tried to go down using this barbed wire. So, as you can see, medyo nagsastruggle ng konti. Pero, I think, kaya naman niya yan. So, hawak lang. Tapos, step mo yung shoes mo dun sa mga stone or dun sa sa buhangin. Yan, kaya yan. Unti-unti lang. Ayan, si Kuya Yuri, sumusunod na po. At siya po ang ermitaryo. Siya po ang guide po namin dito. So siya ang nagdala para sa amin dito. Ayan si Kuya Romel. I think magiging successful na siya. Ayan guys. Ayan. Pakaliwa. Ayan. Kaliwa ka, kaliwa. Kasi may baka matusok ka dito sa likod mo. Yan. Hawak ka na dyan. Tapos hawakan mo yung dilaw pagdating mo dito o yung puno. Kuhanin mo yung pantusok mo. Hindi yan. Bitawan mo na yan kuya. Napagpa-picture din kami kuya. Tumawid kami sa trespassing. I'm so proud. Pero hindi sinayo pabalik halos. So medyo nag-struggle lang pabalik. Dahil napaka I think that's mga parang 90 degrees ata yun eh. Kasi nababantay. TV shoes. Na maputi. Dapat pala binidyo mo ako dun. Parang nalaglag ako dun. Kaya yan. Huwag ka tatakbo kuya, dahan-dahan lang, madudulas ka. Dahan-dahan. Okay. Yan guys, pababa na po kami. So una akong bumaba para mabidyoan ko sila. So yeah, this is Jason, Mel, and Kuya Yuri. So medyo steep. Tapos may mga bato. So unstable yung mga bato kaya careful sila dahan-dahan. So just to make it safe, step down slowly. Okay, careful guys. Doon na lang siya sa may doon Dito. Yan. Yung mga bato unstable.
Kinuha ni Kuya yung tubig pang ano, pang hugas. Dumiling kami kay mami guys. Ito mo. Dugyot. Dugyot na ako. Kawawa naman si Max ko. Wow. That's so nice. Alright, if you like this video, don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell so that you'll be notified in every time I do upload. Ayun, nandito ako sa may Ladner area at itong bridge na to, part ito ng area dito, and then I think this is an abandoned area na. Kaya yung hiking, ayun, the usual. At least na-complete ko ngayon. Pero hingal to the max talaga. Grabe. And yeah, hope you like it. And this is part of the adventure here in British Columbia. Alright guys, enjoy the beauty and hope you like it. God bless.